Sagudayin nga rin ti surat, ti pakasaritaan ni Jubi nga Napoluan, apay ket ngamin, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manumnemi, tamaawat ko ti insen kaniyak ni Alex nga ladawan picture ken video. Idi pa ng picture na, pa ng video na, manong naming nga nalpasen ti balay mi. Mila. Apay. Umimo kita minsan nilakay ko. Dahil dito yo, opo. Wow. Dito ti pakabuklan ti balay yo. When. Katas ng Hong Kong. Katas ti manon nga taon nga kaadak dito Hong Kong agas DH. Isan mo to into no day off ko. Tapno ipabuyak to kadagit padak na pinay nga DH ko na di OFW ko nakit ninsan na. Alam i-play mo man ti video. Oh. Deta, boses nila kayo ko deta. Matanggap Chewy, kas makita, mapanik na ka, nalpasan na ito balay ta. Kalpasan ti, talo nga tawon mo dito Hong Kong. Dito'y daga nga nagdiswan na, nag-atangin. Kaya, imuna nga napanan na takwartam, sweldom dita. And then, ipatakda rin natin nga balay, kahit manamnama nga kada ito'y umay nga Domingo, ma-house blessing anto na ito'y, kahit agnaed kam dito yun kini June, nga anak ta. Ang kam ito nga, agiganan niya da tatang kininanang, nagiti naganakin ka. Dito ito pagyanan mi. Kahit agyaman nakin ka, sweetheart, agananos ka, ore kat adda talo nga taon mo ditan, agbakasyon nga ton tapno mapadasan mo ten ti agnaed iti baro nga balay. Tayo, hamon nga i-extend data kontrata, tapno di kasta, kahit paano ti ilit itong galmay sa kada tayo, bakit? Pangaasim, Amo pa i-extend mo, adore kat adamat ten house and lot tayo. Ngimsyak milat ng sungbat mano. Talupe nga tawad. Tapno ang baling nga inom nga tawad. Agurnong tatipunan tangag negosyo, Alex. Sungbatam mo data sa tawagam to na ta, sungbatam data yung bagbagana. Talagang tawagan. Nga magure ka. Kamang ambad no, balay ti sa balita, balita. Ana? Ato kakastakit. Nga ana? Nga, agipawit ka ne, dato ilakay para balay. Tunaw ka picture man, no, kumusta matanda, madamang nga balay. Mang pantuming, mang picture na ito natin, mang sapul natin, madamang nga patagara balay, saan ito ised, saan ito intumalpasan, isot, ngayon dapat gaya mga balay. Saan nga kasta ni Alex, Mila, si Kawan, sigurado ka. Nga awan ti mading aramid nila kayo mo, agtalay ka kenkwana. Adaman ta kita naganak kanya kapag salutsutak mo pudno na saan. Sa bagay, napiyapaking kasi ka. Tada pa kakitanan, iti pa nag-abroad mo. Hindi kita daduma kas kanyak kuma. Hanggat sa bali ka, sa bali ha. Sika kita pagbasbasahan ni kiti anak mo, di college. Tain ino anakamat nga amang siyak. May masa pala anak mi ni June, bali 7 tawanan, grade tunton. Kahit no another 3 years, 10 tawanan, grade 5 ton, grade 6. Grade 5 pa lang ba 10? Nga mapahip, hanggang bakasyon, kada ito'y mapasti kontratam, 3 years. Diretso lang tan. Napi ko maano, ibaga ni amo nga, kuwak ta pagpletem no kunana agad. Ngayon, makalawas mo lang kunana agad. Mayat, kuwak mo ti pagpletem, supay. Diba? Ang listo mo dito sa cellphone nga pagtawagan, video call, diba? So, huwag na. Ngayon, iso matibagbaga ni Alex, mawatan na ito ni Alex. Talo pa nga tawin, nalpasin di ba? Nalpas di balayan, house and lot. Hanat pa yung pag-atgatang na. Kaya nakanuti ko, kumatang iti owner type jeep, pag-service. Babaan mo ko na. Gumatang tanto, into no, may pataktertan ti negosyo ta ko na. Kunak ba? Hanat negosyo yun to, Among ka din nga naggapo, kiti ko, restaurant kada karinderya.
Kahit ko ti mangipasdag ti karinderya. Muna saan kada-kada ko ha? Kada karinderya nga pagkatangan, kada-kada masida, kada pulutan. Mungkit mahilig ti jilong nga, pulpulutan. Sige. Okay nga rin. Tawagan mo ng lakay mo. Ora, tawagan nga rin. Tinawagan nga rin man ng naming dial ko sa cellphone na ti messenger na hello, Alex. Hello. Nabuya mo? Nabuya ko na. Nangagkupay di pagbaga. Sungsungbatan ka mat nga di mo mangmang. Ano sungbat mo? Ituloy-tuloy ko lang yan. Di ka bakasyon? Ituloy-tuloy ko lang, sweetheart. Dakala gastos to bakasyon na. Abit na gastos panunutin. Kaya anak ko mga rod. Makasalita ka man. Magkikita ka man. Video call man dito. Kaya naman anak ko. Tanak ta. Magkiayayam. Madamdaman to nuno sangat. Baliwan to tumawag. Uno siya to tumawag nang mabalin mo nga kasalitan. Dahil pas nga rin, ti pa nagsarimi, ti asawak, manunimi, maawatan nak manunusaan, ti saan ko pa nagbakasyon. Ngayon nas ka nang maawatan. Insublat ko nga tinawagan, manunimi ni Nanang. Hello, anak. Nanang. Napintas ba lang ka di balay mi? Adoa, ti magday dayo di balay yun. So, Domingo nga mablasanin, ket pumaalamat ka no ani Alex. Una, mauwitak ti pagpaala. Siyempre, padaya na ito eh. Ken, sa dyan ton nga gindag, di kiti agama. Ket so sarong karan nila tamat ko medyo adayo ngamin dito yung nakagatangam iti lote. Kaya mabalin mo mitla pagpagnaan anin tatang mo no, mapangkam sarong karan. Uno, isudat sumasarong kalokakata kami ti sigod man ti damag ket kaduada ka ni abalayan. Abalayan lalaki, babae. Di babae Kaduada ka ni abalayan sa jay tapno anta kadwa ni Alex nga makaiwan ka ni anak yo. Siya kumaang masapul nga kadwak ni tatang mulat taan kababay mo no. Dua kam ti maban. Basta pa mamaylat sa sarong karin nila. Sige na nang baliwag tong harad man ng tumawag. Ibidyon tumat ni Alex, iti panakabindisyon di ko during madamat padaya. I-video ng tumot kanya. I-live na to. Sige anak. Nang pakikit kita yun kita agamak. Uy, naong pagdanaga. Naman pa'y adayon to ayandan. At gasta nga rin tinapasamak pa nung name nag-live video ti asawak idi tamabindisyon na ng tibalay. Tas tamat ten man nung name idi kasta una di kiti umaragan pila-pila nga pan ako mangitayat pinggandan gapat pa pinakater ko man nung name dito nga pa nagpaalami iti kabarbaro kang balay. Katas ng Hong Kong manong name. Hore ka sa trigrikat, diti abroad manong nami nawakitam, ti makakitaan, di kiti nagbambanugam, nakaragragsak ka. Makapapang-ar ako nanda. No, pa'y nagrikat, nga ituran ti iliw, kadagiti patpateg, ti pagpintasan na, kat saan nakas idi, nga surat laeng, kada voice tape, ngam kadagitoy, alisto lang natap.
ag video call manon ni. Ini-extend ko nga ron ti kontratak manon ni. Kadada ni kiti kundaway, nasa ko la makasaritan ti asawak manon ni no kasta nga ibagak ka nagpawitak, ket ibagak ko i-text ko na ibagak nga isurat na ti control number. Duha no kat pa nagpawit ko manon ni pawitak madananang kinitatang. No tawagak ida, no naaladan, alawan anak na alamin. Oresan na kam kumalatan ng papawitan ta, aduwa ta, agbiyak kami may kinitatang nyo, kapata nagagit kamot ng mula sa agtarakan. Nanang kahit kong ramanan nyo. Yung mamuka di matlang ni Alex, kamang magtad ka. Nanong tipagbagan, basta ikikang kayo. Malawan, akong pagdanakan. Amin itad mo, urnungan mimit ka ni tatang mo. Kaya gastusin nyo mo ta. Kaya adamat sa bali, agastusan mi. Naawan kwarta mi na isot ka uted mi. Nagrikot ko nga makunkontak ti asawak man. Kadidi ta makontak ko. Abag nagrikot ka mati na makunkontak, agriring ti cellphone mo. Abag nga sa musong batan. No saan kat unattended? Anak tayo, pakariring gora maya. Nakababay mat kang kaan jak agpasada. Nalagamat nga ba uru-uray klat pauit mo. Nagpasada, makipaspasada. Siguro no tawagan nagtartaray di tricycle. Uno saan kat awan signal di ayang ko. Kaya nga lahat kami nagtartricycle aywanam dyan nagtaadamat ni nana nga maiwan ka ni June. Ang problema maya. Kagura na kasamat. Ano pa mungurakin ka? Saan ko pa nagbakasyon? Nawatag matan ka ti amin. Uy, nawatag ka. I-extend mo another 3 years. Pati pa nagsasaw mo. Slawan ti lailo mo. Tiladang madmadlaw mo. Ano na kas-idi nga ipagampay nga agkita man ta kuang wala itangket sila sang kapayan nga mainteresado makakita toy gusto makitkitaan ti barokong ko kada ko nag video call ta amom ad-adda nga malagip ko ti iliw ko no makitkitak na kita so nga baba mo kagura na kadi kaputasan ko pa nagbakasyon hanggang kagura ko nakmat api papilit mo. Sige nga rin. Sige. Agananat ka, di ba nag-drive parang paspadam? Oray kita hamil lang mamin ano. Man, alis to lang data talong ataw. Madmadlaw met ni Mila manong naming sila sana ka naragsa. Kapay na problema yung ti asawam? 5 mission ti asawak. Sipod ka di saan ko nga panagbakasyon. Pasol ko ka di. Kaya kung naman na maawatan na ka. Maawatan ka kung na naman ang sawali pa nagsasaunan eh. Saanin nga mailiw ka niya. Kang kanahin nga bagbaga na ayon basta agsalita ka maililiwak kung kunan. Tahaanin eh. Kaanin at tao matsaservich pa nakailiw na. Dadi gamit kami nag-awid. Madi nagparparik na kanya kayo. Nagparparik na kanya. Adan samad din sa bali nga babae ti biyak na sawak. Adan samad din. Kaya damagam ka datatang kinanang mo ah. Adayumot kami ti henda eh. Kaya baonan datatang kinanang mo mapandaso marongkar. Gusto mga order na mitak. Tinawagak nga rod ni Nanang Manonemi. Nang, kumusta nga talaga iti agama? Kat, tawagan mo, di kumusta ay da. Sa bali lang ha, nunta ko masabali nga makakita ka dakwada, tapos mo, ibagadan mo, ano papaspasama. Yan yung tiket mo sa una na.
Dan sa matan mading aramid ti asawak nanang. Kas kumatan niya, dan sa matan sa baling nga babae ti biyag na. Sa mga pampanunutan data anak. Amom kita, di kita nga pampanunot, nagpanunot ka ti negatibo, dadailan na ta positibo a panunot mo. Mabaling ka din ingkay sumarungkar, please. Pati di anak ko jak pahin makuntak. Mabaling nga din nang. Kita, dadat daw mo anak ko akit. Ing kami kay ni tatam. Ni tatang mo. Because lang amin, diyo kayat. Ano nga di kayat? Kasla tayo mapilpilit kayo nga mapan. Mabalin nyo matakrik kila tilugan tapnuhan kay marigatan. Adamat ipapait ko kada ko yung kwarta. Saan nga dayta anak? Ang nga dayta. Ano nga rod? Ala, mapangkam nga rod, mapangkami. Oh, nakasalita ni nanang mo. Pati ni nanang asla madlaw ko nga dilim-limod. Oh, pati naganak ka, pagilimod ang dakan. Kasla di da kayat nga maamuak ti kinapudno tapno saan nagproblema parang ganun. Apeket ngamin Ano? Apeket ngamin. Nga ana. Adot kayat na kayat na asawan. Apeket ngamin. Adot pa kayat rasan na. Kasla ti bagbaga na kititadum. Apeket ngamin. Di ka mawatan. Apay ket ngamin nga nag-abroad ka. Ita ag problema kan. Kasla jay? Apay ket ngamin nga saan ka ngamin nga nagbakasyon. Apay ket ngamin nga di mo tinungpal nga agbakasyon ka after 3 years. Kayan apay ket ngamin nga anda digit lalaki nga saan nga makaururay. Apay ket ngamin nga anda digit lalaki nga di dala makatipulan. Apakit ngamin nga dala giti lalaki nga agrigrikat lang haro din ti asawa na babae ti abroad. Mga ramid na pa lang ti pakasaktan. Ti agsakripisyo. No apakit ngamin. Saan ka din nga yung baligyan dating pa nag-abroad ko? Adabalay ki na pa nakapahay. Nagbalay ki ka nga nakaiparakder ti bukod mo nga balay. Ngayon ti makadakes, baka anta sa baling agin indeg, hindi ginastusam nga balay. Hana? Baka ada babae ni Alex, inyawid na mismo di balayo. Hana? Apakit namin na. Nakaiming posibilidad, that's posibilidad na mapasama. Siyempre, ada ng pit na sa balayo. Mapanapay lang i-hotel di babae. Uno, mapanapay lang ti paggastusan nga ang lugar. Kaya adamat balay. Kahit musawan, ada kabit nila kay ko, kit inyawid na mismo, iti balay ko. Balay mo ano, dakadya eh. Ngayon no, sinot ada dya, kit balay da. Balay ko, dahil dya, kaputa kwartak tinigastos. Dagak ginagdisuan na. Gaputa siya matang nga di daga. Pingot kasta pa nagsao. Dalay bagbagang mga amin, Mila. Isong arod nga apeket ngamin. Nuwastilit mapaspasamak. Saan kong turpusen ti talo nga tawin. Dola nga tawin. Agawid ako. Adalakit problema. Ini tawag akong manong name ni Nanang no anat resulta tinapanan. Nanang, anak, kumusta din ang panan nyo? Makadakas anak, awan na danon mi. Nakasarra di gate, nakasarra di kita tawag and read out. Nagsalutsod kami di karuba, napang kano nagbasa ni John, nga kinuyog di abalayan.
ni Mat Alex, naman nagpasada. Ket nagsalsalot-sud to kayo kumaan dya karubadan o anat makitkita da. Nagsalsalot-sud kami, Mat. Anat sinalsud yun. Nasiyat ka di man lat kasasada, hangka di mat lang atang ungtan ni Alex di anak na, haan ko na naman. Yung kayo tumang kami, terabi. Ay sus, anak ko aya. Rabi pati papami. Anat pa nagkunay yun anan. Awan ti mading arami din ni Alex. Diyak ang mga sumbatan na tanak. Tadyak man mabanbantayan ti asawa. Awan ka dito nga tati amok nga karuba da. Karuba mi. Kit awan ata hindi katangin da dyan nga daga. Anda ka dito hongkongan, di ba? Kung gaya man niya. Hindi may patakde rin, anda ka pala dito. Kit no kung mga minta nagbakasyon ka, di nakiam-amu ka kumakalagit karubam sa dyan. Tadaatap no at pagsalud-sudam ita, no naalam ti account number daw, no cellphone number da. Anak, inuan nyaman dagparparik na kayo ka. Itaklin mo kini Apo Diyos. Idaw-dawan tayo, ano nyaman tayo, at data panunot mo, sapay kuma. Tasan na po no. Sapay kuma. Anong namin no idi, kat inal daw nga pakapagsarita kami ti asawak, ngem kalpasan day di manong name. Narigaten, maminsan di makalawas. Maminsan di makabulan na piya. Kasi ti may sangal daw nga kapit nga sinungbatan manong name ni Alex titawag. Hello. Hello. Magmanta makatawag ka. Nakalipat ka. Apay ko man nakalipat ako. Manong bulan nga saan ka nagpawid. Naliwatam ka dito nagtulagan ta. Yan tangan ka nagpaspasada ka. Ken, adaman pala kwarta nga, andakin ka. Di sa to saram. Diya ka digmat ko na kayo ka nga. Ornong nga kuntoy, tabag isunto nga gawidak. Adan idasar ko nga mabalinta pagpuunan tinegosyo ta kunak, di ba? Ape, maliplipatam titulag. Sika ti makalipat titulag. Ibagam nga after 3 years agbakasyon ka nga malat pasama. Kunak man ano maawatam ti amin? Alex, anda ka din man di nga mapaspasamak dita. Mabaling ko rin ang salita ti anak ko. John, kahit mo kasalita ni mamang mo? Chukayot! Naging mood sa amin. Apa yan, baso ko king kuha na. Sige, awanit sa waling ang bagang. Bye. Manong name talagang hingkadek ko. Kinasaritak di amo. Madam ko na. Bagak. Nasaan kong napalpasin pa di kontrata. Ikayat nakman iding igawid manong naming sa anak nagpakigawid. Idurumdak ko na. Hindi magpintasan na manong naming. Ada naikatitrabaho na. Kat ni agsapsapol ti pagsarkan na. Nimilat na niya si Deg. Kanang kirekomenda. Iso nga nakaawid akmanong. Nagtarosak dito'y balay, itayan tatatang kinila. Anak, Juby, nanang, kumusta kayo? Dito yung ka nagtaros. Kaba't na kahit ko makita. Kahit doon ka anong arati papamuy dyan. Dito ko ng ibati di kiti arwate.
Tadyak amuno niya sitwasyon sa day. Anak, anda mo yun sa ngadi, hindi yun lakayat ng baga. Ita, tanda ako nito eh. Nga awanak sa abroad. Mabaling ka din mamuan? Anak, sa amin nga sigurado. Pinaritan na kami ti asawam. Nga umaribayan iti ayanda. Kahit yung asawan. Talaga nga sang kinapnapan sa jay. Pinaritan na kami. Amumutin ti asawam no, at kagura na. Hindi pa lang, di ba? Ako yung. Na-order kami din na yun ang tang. Tinasihat anak, di may balakad ko. Kumamang tayo ti barangay. Ante mat nga rin kakabaranggayan. Itata nasapapay. Sakbayin to nubigat. Di kapitan iti barangay, sadya nga kasarita tayo. Manong naimi kasta nga rin tinapasamak. Inya mamok ti bagi iti kapitan. Ay, sige gaya mo iti asawa ni Alex. Buwan kapitan. Bale, idiadak sa di abroad, isot pa nakagatang tinaga. Hindi may pataktir ti balay, anak pala sa diyan, hindi ka kasawan, itanay nga maitap awak kada ito nga barangay nga nagdiswan ti balay mi. Gamit ti kayat mo mapasamak. Kapitan, kahit ko kumatagpakuyog, kada kayo, tapos nung di kasta kita, anda kayo, nga makaimatang, no anyaman tinaskin nga may matangan. Kaano lang di pa nagsalita mi kini Alex, dadigdi kundawag nga mapagpaala digiti padag ng opisyal, hindi kini kagawan. Kanangin ko't istorya nga si kakanumat ti mo na nga nagaramid. Siyak ti mo na nga nagaramid. Hanggang ano nga nagaw-awid, timbas nga bakasyon ka. At kanumatan sa bali nga pamilyam, iji Hong Kong. Asa nga po no data, kapitan? Hanga po no data. Mabaling ka di mat, nga ti may sa nga DH, kat makirelasyon dan niya, sino man dita nga lalaki sa J Hong Kong. Awan. Handa kami marami data, iparit da. Nga kakanong nagpapawit. Hana kung nagpapawit, gabat na nagtulagan mi, nga urno nga klatan ditoy, tapno di kastakat na. Ito agawid akon, gulpen itong anda, usar mi, para iti namnamay mi, plano mi nga negosyo. Pinagbalin na akong nga dakas ta sawak. Nakasalitak pa di anak mo, Uy, kumusta ni mamang mo? Kunan na kita. Awa mamang ko, madakas. Diag na mga mamang ko itat kayat ko. Kaya yung asawan, kapitan. At sa bali nga babae nga kabalay na. Nagtalnaka mga anak, talnaka. Di balay, naggasgasto nagasangbat na asawak sa bali nga babae. Kapitan, ang nga putno anyaman ti bagbagat ti asawak saan nga putno siya kumatipatsyan nyo. Ang siyo, siya tipatsyan nyo, kapitan. Nasyat nga rod ata, imay ka muna ito Ito nga rod, natirumping karamitan tayo. Kapitan, kahit ko nga papanawin di kiniduha, tila yung anak ko ti mabati ti balay ko. No kayat ni Alex, ti pumanaw. Saan ti ka di mapursa? Magdalan at tatiya, legal ako na. Magagastos ka. Umasidig ka ti abogado, siyempre. Hanak man ka ng abogado.
Inuan niya man ti problema yun. Siyempre, sa tilan ti barangay, kano saan kayo makapagkinaawatan, kabilitan ng ipilit at ato. Hindi din naman yung aramidan ni Alex. Baka di na kahit napanawan ti balay na. Balay ko na ijay. Sinot na inagan ti daga? Idigad magatang ti daga, sinot adda. Isu na. Baka isot na inagan. Hindi maaramin ti balay, sinot adda. Isu na. Di katang nga, misis. Apekit ngamin. Apekit ngamin? Apekit ngamin yan, takasta, kini-ask kini Alex. Ako mati madinar aramin ko. Nagsakripisyo, kalspal na kalpasan na kasto di supapat. Kuwartak tinidagatang iti daga, kuwartak tinidagatang iti balay, iti panakipatak iti balay, apay ngawan ti karbay nga kagtang ikuha ita. Apay. Apay ket ngamin. Kinuyog na kami mitlan kapitan, dua kagawad, kaya nakititanod manong name tap numapang kami tiyan, tibalay ko. Alex, sumay kami man, kapitan na ito. Naloktan tiri daw manong. Kapitan, kaduwag ti asama, ganigiti katugangam. Ganigiti tanod ko, kagawad. Interkep na tiri daw. Ay, bastos ka ha. Kasasayita ka, pero kay putri daw. Kapitan. Nilukat naman lang. Nilukat naman ti gate. Tapos sumurag kami. Alex. Nilukat naman. Sumurag kay Kapitan. Alex. Nabigla ka siguro. Tada. Kaya nabigla ka, kabilitan. Sumre ka kituunig ti balay ko. No. Apay parita na kasubrek ituunig ti balay ko. Naging kang adan nangilukat tiri daw may isa nga babae manong name. Honey, what's wrong? What's wrong? Sino na nga babae? Apay huwag na ka ti honey. Ano sige? Susustog talaga. Ibatandak. Hangga, magulo anak. Hamo ka ba ilan ni Alex? Sa mga balsan na ka karamutan mo tong pae miso na. Rami doon na ita. Ang tatakabitan, ganun yung tatanod. Tal na kalaeng nakamutayan, Mrs. Joby, kapitan. Tal na kalaeng Joby, eh? Tal na kalaeng. Alex, ang kanumat nga po nung isot imuna. Mamati ka mat kapitan. Awang ka naman, pamilya na sa Hong Kong. Sa tipat yung kapitan. Dadya lang yan sana pa nagpapawit. Hanak ka nagpapawit ka pa nagtulagan ta. Inurnong ko amin at kanyak. Mabaling kong idasar kay ka. Awan sa manang ginasgastos ko sa diyay. Awan ti pamilya sa diyay. Sobra ka kitibukot ko nga balay. Ti anak ko, ayan na, kahit ko makita na ako, John, anak! Manong name, ti makbir ti anak ko, itiya, ridaw. Nagtarayak, anak, siya ni nanang mo, ni mamang mo, anak! Yung kahawid nak ni Alex, manong name, iti maray ng imunag tubig. Patanak! Kahit ko marakop ti anak ko. Gura ka, agbati ka ito tinakalaan. Isyak ti mangiraw kang kuha na. Dapat din ako mapastrakan. Manggulgulo ka eh. Ano manggulo na kayo ti ayan ti gulo. Tala ka lang anak. Napan na inala ni June manong name ibin na. Anak, hindi ka kayat. Anak, apay nga tinakayat katsyak ni mamang mo. Upat ti tawon mo, idis panawang ka. Malagip naksyak ni mamang mo. Saan ka kayat? At sa mali ng pamilyam.
Awan anak, aman. Gusto ka saan ka nagpapawitin. Awanin. Anak, siya ti Patsyem. Ang kapat Patsyem. Agis ka ngayon na. Binabayaan na kami. Anak ko, awan di basol ko. Awan di basol ko. Nangingmuan. Saan na kan akayat di anak ko? Gabutasin na ba doon di ba nunot na? Ayop ka, Alex. Ayop ka! Nakapulos nga nakastrek manong nemi iti balay ko. Inyawid na kami ni Kapitan manong nemi iti balay da. Joby, ti aramidem, mangipila ka ti da room kontra ken kuana. Sa schedule tayo ti aldaw, paayabantay so na ti barangay. Tapno, padasan kayo nga pagkinawatan. Yung suang ko kaya, sa aming kaya dito barangay, malimot nga, mas nagkan ti abogado. Dahil sunti, mag-advise kayo ka. Bukan Kapitan, aramid. Ngem, idi madanunan manong nimin ti aldaw, nga ba nagsarita mi nga gasawa, saan nga imimay. Bagay, papasyansya kailangan, ya. I-usturek la tayo na gandiyan nan. Napasublimat lang ni Sonya, ni Juby, day balay, house and lot, ket nagsinadakin ni Alex, kadinan kayat. Kaputi kasi nga aramid, talaga napanagnakan nga kwa. Saklang na ida, iba sa ti abogado. Tilang naala na, di anak na. Nabayag na imamo di ubing. Wine. Nagsapsapol dat kwa, ang council ken kwa na, tapno, agsubli jarik na di ubing iti ina. Aging ga, digitimat lagi na, itinagdan na, nga awandan, iti asawa na. Ya, legit ending na, nagsinadang agasawa, ngayon di anak na naala na, ket ijamid lang balay, ng ginastusan na tinagnaidanda.